Hindi naman, it's not bad. Itong dolomite sand, parang normal, natural na sand lang naman to eh. Parang sinasabi nilang lason, no? Chemical. Wala naman eh. Pan natural na buhangin lang, nakikita mo sa tabing dagat. Sinubukan kong umapak doon kanina. Sobrang lalim, pumasok talaga, lumublob sa loob ng buhangin yung sapatos ko. Buti nahila ako kaagad. So nandito tayo sa Rojas Boulevard along Manila Bay. Bibisitahin natin ang dolomite sand. So kung nakikita nyo yung dolomite sand, dati maluwag yan eh, hanggang doon. Pero siguro natangay na yan ng bagyo, ng dagat. Yan. Kailan kayo matatapos yan, no? Nakakamiss din na maglakad-lakad sa buhangin. Dito ng pumping station, siguro dyan nila hinihigop lahat ng mga dumi galing sa Manila Bay. Nasa halos 30 minuto na ako dito, wala pa rin ako nakikitang isda. Ano kaya yan? Isda yan o basura? Buti hindi masyadong mainit ang araw ngayon at pwede tayo tumayo tayo dito, kumuha ng mga pictures at view. Have a great day.